Hi guys! Welcome back sa aking kusina. So for today's video, i-share ko po sa inyo kung paano po ako gumawa ng aking classic polvoron. So pwede niyo po itong pagkakitaan kahit na sa bahay lang. So kung interesado ka sa video ko na to, just keep on watching. Sa recipe po na to is gagamit po tayo ng 3/4 cup ng melted butter. So tutunawin lang po muna natin yung ating butter over low heat. At ang brand po na ginamit ko dito is Butterlicious. So, mabibili nyo po siya sa mga supermarket at baking store. Pero pwede din po kayo gumamit ng margarine if wala pong available na butter sa inyo. Once natunaw na po yung ating butter, kukunin lamang po natin ito sa apoy at isiset aside. Sa isang pan, maglalagay lang po ako ng 2 cups ng all-purpose flour. So, pwede din po kayong gumamit ng ibang klaseng harina or ibang brand ng harina na available po sa pinagbibilhan ninyo. Pero para po sa akin, mas maganda po ang all-purpose flour na gamitin para sa ating classic polvoron. Sasangagin lang po natin yung ating harina over medium heat. At sa pagsasangag ng ating harina, dapat po hindi po natin hihintuan sa paghahalo para pantay-pantay po ang pagkakaluto ng ating harina. At habang sinasangag ko po yung aking harina, nais ko lamang po kayong imbitahan sa aking FB group page na Lutong Pambahay at Pangnegosyo by Crizzle Kitchen. Pwede din po kayo doon mag-share ng inyong recipe at mag-share din po ng inyong kaalaman sa larangan ng pagluluto. Makalipas po ang 10 minuto, kung napapansin nyo po, umiba na po yung kulay ng ating harina. Nagiging dirty white na po ang kanyang kulay. So magdadagdag pa po tayo ng 5 minuto para po ma-achieve natin yung kulay na light brown ng ating harina. After 15 minutes, kung napapansin nyo po, naging light brown na po ang kulay ng ating harina. So it means luto na po ito at pwede na po natin patayin ng apoy at hanguin para maihalo na po natin yung iba pa nating mga sangkap. At kapag luto na po yung ating harina, ilalagay na po natin yung ating skim milk. So pwede din po kayo gumamit ng any powdered milk po if walang available na skim milk sa inyo. So ang brand po ng skim milk na ginamit ko dito is Milk Boy. Maglalagay din po ako ng 1 cup ng white sugar. Haluin na po natin yung ating mga sangkap hanggang mag-well combine po ang mga ito. At kung nahalo na po natin ito ng mabuti, ngayon nilalagay na po natin yung ating itinabi kaninang melted butter. At sa mga nagbabalak po na gawin itong negosyo, pwede nyo din pong dublihin yung ating recipe para marami-rami din po ang inyong magagawa. Ngayon, paghalo-haluin na po natin ang ating mga sangkap hanggang sa mag-well combine po ang mga ito. Yes po, may makikita pa po kayo sa ngayon na mga buo-buo. Pero ipagpatuloy nyo lang po ang paghahalo para mawala po ang mga buo-buo na ito at ma-achieve nyo po ang fine na texture ng ating polvoron. Ganito po dapat ang texture ng ating polvoron. So ngayon, ready na po siya para balutin. At sa ating molder, gagamit po ako ng round na molder. So, mabibili nyo po ito sa mga palengke, baking store, at mga supermarket. So, dalawang size po ang meron ang molder na ito. Meron pong small size at saka medium size. So, yung ginamit ko po dito is small size. At sa ating pong pagmamold, ididiin lang po natin ito hanggang po sa maging siksik or compress yung ating molder. At kapag siksik na po ito, ilalagay na po natin sa ating lagayan. At ito na po yung mga natapos na po nating i-mold na mga polvoron. So ngayon, hindi pa po muna natin siya babalutin kasi kailangan pa po natin siya i-chill sa ating ref ng 30 minutes para mas lalo pa po mag-compress at tumigas yung ating polvoron para hindi po mawasak pag binalot na po natin siya. After 30 minutes, ito na po at nilabas na po natin siya sa ating ref. So ngayon, ready na po siya para balutin. At sa pagbabalot, gagamit lamang po ako ng water cellophane. So mabibili nyo po ito sa mga baking store or school supplies. Meron din po itong iba't ibang kulay na inyong pagpipilian.
So yung akin po ay ginupit ko na siya ng 4x4 inch ang sukat. At ilalagay na po natin sa ating cellophane yung ating mga minold ng mga pulboron. At ito na po yung ating nagawa ng mga pulboron. So, sa recipe po na to is nakagawa po ako ng 42 pieces na classic pulboron. So, pwede din po kayo maglagay ng flavor tulad ng Milo or Oreo. Depende po sa inyo kung ano pong flavor ang gusto ninyo. At sa mga naghahanap ng listahan ng aking recipe, makikita nyo po ito sa aking description box. Sana po nagustuhan nyo ang recipe ko na to, and don't forget to click subscribe, click the notification bell para ma-notify po kayo sa mga bagong uploads ko. Bye!